Para ka natitigilan. Ha? Iniisip pa rin ba yung party? Hindi. Bakit? May problema ba? Wala naman. Alam ko lang. Iniisip mo yung kasal natin, di ba? Hindi. Ano yan? Meron sana akong gustong ipagtapat sa'yo. Ano ipagtatapat mo? May nililihin ka ba sa akin? Tungkol sa nakaraan ko na nagpupumilit na bumalik sa akin. Magda, kalimutan na natin ang nakaraan. Marami tayong dapat harapin sa kasalukuyan. Masakit ibalik ang nakaraan. Hindi maganda yung ibalik natin yung mga nangyari noon, lalo na sa nalalapit na pinakamaligayang araw sa buhay natin. Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ako matatahimik hanggang hindi ko nasasabi sa iyong lahat. Oh, sige. Huwag kasi siya mo, makikinig ako. Ano yun? Ma'am Magda, may naghahanap po sa inyo sa labas. Sino ra? Hindi po nagpakilala. Baka kaibigan ni Gabriel o ni Warren. Sandali, lalabasin ko lang ha. Sige. Sabi ko na nga ba't ikaw? Bakit ka nandito? Alam mo namang hindi ka maaaring magpunta rito. Baka makita ka ni Fernando kung anong isipin sa akin. Baka kasi huling pagkakataon ko na to na makita ka eh. Kapag kinasal ka na, baka hindi mo na ako bigyan ng panahon. Alam mo naman na hanggang pakikipagkaibigan na lang ang maaasahan mo sa akin. Alam mo rin kung sino ang laman ng puso ko. Kaya patahimikin mo na ako. Ibibigay ko naman sa'yo hinihingi mong katahimikan eh. Basta ba pagbigyan mo lang ako na ikaibiganin kita? Pasko na pala, no? Hindi ko man lang naramdaman. Puro kasi problema ang iniisip mo eh. Sana pang misa-misa na mabas ka naman para alam mo kung ano nangyari sa paligid mo. Lagi ka nilang nakakulong dito. Ayoko pa. Alam mo yung kinakatakot mo? Ayoko makita ng mga tao. Ayoko marinig mo ang sasabihin nila. Dahil hindi ko pa kaya. Alam mo, Mariel, ikaw ang gumagawa ng sarili mong kulungan. Sila ang doong kriminal, hindi ikaw. Eh, bakit ikaw nagdurusa? Siguro nabibigay ka na sa mga pangaral ko sa'yo. Pero bigyan mo naman ang pagkakataon yung sarili mo. Mahaba pang bukas na haharapin mo. Lalo na ngayon, ganap ka ng ina. Ina, nag-aalaga, nagmamahal ang anak. Nagluwa lang ako ng bata. Pero kahit kailan, hindi ako magiging ina. Kuya, bakit mag-isa ka dyan? May kausap si Magda sa labas eh. Sino? Hindi niya sinabi pangalan eh. Bakit niya pinapasok? Kaya madilim na.
Ewan ko ba? Ay naku, si Magda talaga. Hindi na nga niya pinapasok. Hindi pa niya binigyan ng maiinom. Labasin mo kaya, kuya. Bakit pa? Siyempre. Ikaw ang may-ari ng bahay eh. And besides, di ba magiging mag-asawa na kayo? Di ba dapat kaibiganin mo na rin ang mga kaibigan niya? Bakit hindi ka makakibo dyan? Ayaw mo ba akong maging kaibigan? Sige na, sige na. Umalis ka na. Salamat, Magda. Huwag mo sanang masamain, pero kailangan mo na talagang umalis. Baka makita ka ni Fernando. Sige na. Mag-iingat ka. Oo. Fernando, pasensya ka na ha. Natagalan ako eh. Bakit hindi mo pinapasok yung bisita mo? Ayaw. Nagmamadali, umalis na. Sino ba yung bisita mo? Isang dating kakilala. Nabalitaan niya kasing ikakasal ako eh. Sumadya lang para batiin ako. Fernando. Fernando. Gusto mo nang kumain? Pinagluto kita ng hapunan. Paborito mo, sinigang na hipon. Kumakain eh. Si Gabriel pumasada. Si Warren yun, nagbabasketball. Hindi, salamat ka lang. Hindi rin ako pwedeng magtagal eh. Meron lang kasi ako gusto ng tanong sa'yo. Tungkol saan? Tungkol sa pag-aampon mo sa anak ni Mariel. Oh, ayaw na ba ni Mariel na ipa-adopt ang bata? Wala pa rin pagbabago sa kanya. Ikaw ang dapat sunukot niyan. Sa sitwasyon ba ng buhay mo ngayon? Handa ka pa rin ba? Oo naman, Tinding. Wala namang kinalaman ng bata sa problema ko eh. Tuloy ang kasunduan natin. Salamat, Corazon, eh. Ngayon, panatag ng loob ko na merong aampon sa apo ko sa Paskong to. Kasi ayaw ko nang magkaroon ng problema eh. Tuwing Pasko lang tayo nagiging masaya, hindi ba? Hindi pa tapos ang problema natin. Anong ibig mong sabihin? Nakausap ko si Gabriel kanina. Nagkausap sila ni Leo. At may masamang mangyayari kay Magda. Ano? Hindi niya sinabi. May ibang tao daw na magtatangka kay Magda, hindi siya. Kanina pa nga namin iniisip kung sino eh. Pero wala kaming maisip. Naku, eh, kailangan malaman ito ni Magda agad. Hindi pa ito ang tamang panahon. Hindi dapat malaman ni Selena na buhay ka sa panahong ito. Alam ba ni Rafael kung ano po pwedeng gawin ni Selena? Oo nga, tama si ma'am. Nakaligtas ka na nga doon sa pinasabog na bus eh. Tapos ngayon, pipigyan mo pa siya ulit ng isa pang pagkakataong pasabugin ka ulit.
yun nga rin ang sinabi ko sa kanya eh. Kaya lang, sabi naman ni Rafael, magpuprotektahan naman daw niya ako. Tsaka baka sa ganung paraan eh, madiin namin si Selena. O, ipakulong pa namin to. Alam mo, Dia, hindi ganun kadali yun eh. Pinagpaplanuhang mabuti ang bagay na ito. Nasaan ba si Rafael? Sa kwarto mo niya. Naku, huwag niyo pong sabihin sa akin, kaaga-aga matutulog na si Sir. Ay, ma'am, tingin ko lang po, aga kami problema si Sir. Ikaw talaga, ha? Singit ka ng singit sa usapan. May problema nga ba si Rafael? Ang tingin mo, kukunin din pala opinion ko kung ano pa sinasabi. Ano? Wala po. Wala po, ma'am. Kasi tita, nagigilty yung si Rafael eh. Sa panlokong ginagawa niya kay Shirley. Kaya gusto niya kausapin si Shirley. Kakausapin niya? Aba, hindi na dapat gawin yun. Baka isipin ni si Shirley na talagang mahal nga siya ni Rafael. Tama! Alam mo, ikaw ang tatamaan hanggang mamaya. Singit ka ng singit sa pinag-uusapan namin. Sabat ka ng sabat. Alam mo, ang mabuti pa, pagkaabalahan mo ng panahon, itong pagpatay ng mga insektong lumilipad. Sige, umpisahan mo na. Ano? Alis na lang. Oh, Neil. Gabing-gabi na. Ba't nandito ka pa? Ha? Wala, ito. Eh, nag-iisip lang kung ano mga nangyayari sa buhay ko ngayon. Si Mariel iniisip mo, no? Nalulungkot lang ako. Ito lang yata yung Pasko na may problema ako. Buti pa si Nay Magda, no? Makaraan ng malulungkot na Pasko, masaya na siya ngayon. Wala nang problema. Alam mo, nasisiguro ko, si Via, magiging masaya na rin siya ngayong Pasko. Biro mo, ikakasal na yung nanay at tatay niya. Sana nga. Sana nga, ito na ang simula ng masayang buhay ni Inay. At lalong magiging masaya ang Pasko natin kapag nawala na ang mga kontrabida natin sa buhay. Si Shirley at si Selena. Pero ma, nagigilty ako sa ginawa ko kay Shirley. Eh kung siya nga eh, ilang taon niyang ginugulo ang buhay natin, hindi siya nagigilty eh. Siya nga pala, Rafael, yung tungkol kay Selena, yun ba eh, dahilan sa konsensya? Kaya mo gustong ipakita na si Bia sa kanya, ganun ba? Hindi, ma. Sa akin, gusto ko na matapos yung gulo. Hindi naman pwede tago na lang siya ng tago. Mahirap din yun. Rafael, hintayin na lang natin yung tamang pagkakataon. Kung ako lang, okay lang na mag-isa ako. Pero paano ang daddy ko? Kayo? Kailan pa? Karating na naman tayo dun eh. Hmm? Naka, sabi ko na nga ba eh. Hindi ko alam kung bakit pati lang babae ang kontrabida sa mga buhay, no? Oo, tama ka. Opo, ma'am. At ikaw na nangunguna sa lahat ng mga babaeng kontrabida. Adi ka na nga dun sa labas. Oo, oh, ma'am, panangungkasan ng mga tao. Ito na po yung number ni Dr. Ben Camino. Okay, thank you. Opo. Hello? Hello?
si Don Fernando Pereira to? Pwede bang makausap si Dr. Ben Camino? Hello? Rafael? Sino yung sumagot? Si Berto, yung ano, katulong mo namin. Bakit to? Wala, akala ko si... Never mind. Bakit ko kayo natawag? Gusto ko lang sana kayong imbitahan sa Makalawa. Meron kaming party ni Magda. Party niyo ni Magda? Bakit to? Ikakasal na kami. Rafael, hindi kayo tumawag, no? Gusto ko sana siyang kausapin, eh. Kaya lang natakot ako. Gusto ko sana sabihin sa kanya na miss ko na siya. At mahal na mahal ko siya, kaya lang. Bia, huwag kang magalala. Nasa mabuting kalagayan, daddy mo. As a matter of fact, napakasaya niya ngayon. Kakasal sila ni Magda. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti.